Yes! Congrats sa new car! Oh my God! I'm happy for you! Yes! Ayos ha, ayos ha. Ayos ha, ayos ha. Wow! Congrats! Joseph! Ay, Adri! Ay, bagong sa kanya, Mel! Mel! Shit lang. Dali! Pinili? Oo. Oh, man! Ano? Oo. Nalatas na din mo. Dali na, sakay na. Muna mo. Let's go, go. Nanganawag lang ko mag-progress. Yes! Tuh, besok ulang asal jelas lah. Juga main lawan benda ini nah. Wow, congrats! Congrats! Uy, mag-may din na. Ako nang gamay ditong congrats, Besh. Hindi ka sa ko. Happy ko sa... Congrats sa new car! I'm happy for you, Besh. Yes! Wow, hello, congrats! Makadive man ko ani soon. Kaya nawag. Ah. Yes, congrats sa new car. Oh my God. I'm happy for you. Yes. Ayos ha, ayos ha. Ayos ha, ayos ha. Wow, congrats! What to do? Agent siya, please. Oh my God! Wow, congrats sa new car. Yes, congrats sa new car, Bes. My God, wala siya lagi si Marcia. Pag siya naingon ay... Ako na client, si Marcia wala ko na okay. Ay, mo ba? So, Ay dili ko. okay. Kami. So, tagagaganyan mo. Dili ako. Okay. Gusto na siya ng brand. Wow, congrats sa new car. O, din, hinihila ka ganina. Gani. Wow. Ibiyan niyang isa ka car dito. Ito doon isa siya. Ito doon isa. Guys! Ato'y panabo kay itry na mo among new car sa akong friend. Yes. Congrats, Besh. Happy mo? Of Yes, course. confirm! Next kayo sakyan. In fairness, almost hindi ka sakay pero dahil agad siya. God Correct. bless. Kanang feeling ko na mo ka kanang. Kami mo kay ang owner. Yeah, nice kayo.
Tapos, Seth, wala feeling mo, Seth? Na Wala! masakay ka? Nice kayo siya sakyan. Sobra ka nice. Ako, happy ako sa akong friend na yung dream na car na wala niya. Correct. Although naman siya sa car pa, pero mo gini ang pinaka-like ko niya. Soon, magka-blessing mo siya dako-dako, magkuha lang siya helicopter. Barko. Sobra-sobra na lang. Oy! Wala yung pong, Correct. diba? Di natin alam. Basta di lang yun siya magbago, and always be humble. And always pray to the Lord. Para sa blessings. Amen to that. Yes. So nice guys. So guys, I want to say bye-bye na. Because we're going to... Because we're going to Panabo or Davao siguro. Okay, bye-bye! See ya! Bye!